Natupad ang unang pagbubukas ng Good Farmers Fruits and Vegetables Wholesaling Center nitong ika-10 ng Setyembre sa Chaong, Giginto, Bulacan. Ito ay pinangunahan ni Regional Director Chris Polo Bautista Jr., Bulacan Governor Daniel Fernando, Bagsakan Center Owner Ricky Bonami, katuwang ang Bukal Farmers Multipurpose Cooperative Chairman Ferdinand Santos. Ini-encourage namin itong mga ganitong partnership. We appreciate yung investment na ginawa ng isang private sector dito sa trading center dito sa Bulacan. Makabibili ng dekalidad at abot kayang presyo ang mga mamimili ng mga produktong ibinebenta mismo ng mga magsasaka mula sa Bulacan, Benguet, Nueva Vizcaya at iba pang karatig lalawigan. Magandang partnership ito with what is happening now sa COVID pandemic. Nakita natin na ang malaki ang role ng ating agriculture sector sa pagpamamalagi ng magandang kalusugan sa ating mga mamamayan. Ang nasabing bilihan ay magbubukas 24/7. Kung may katanungan ay maaaring tumawag sa numerong 0917-781-0214 o sa numerong 0961-557-9556. Isa ito sa strategy na dapat magpatayo ng mga ganitong trading center para sa ating mga magsasaka. Dagdag pa ni Regional Director Bautista, patuloy ang pamamahagi ng ahensya ng mga tulong pinansyal at kagamitan para sa mga magsasaka ng ikatlong rehiyon. Lahat ng assistance ng Department of Agriculture ay babase na po ito sa registry system for basic sector in agriculture. So, nihikayat ko lahat ng magsasaka na magpunta sa kanilang munisipyo at magparehistro. Rica Salas, Agribalita, Central Luzon.